magandang araw and welcome back to my YouTube channel, and this is Ira, ang babe ng channel na ito. And today's video, gagawa tayo ng isang recipe na galing sa aking kapatid, yun siya, na mahiyain. And gagawa tayo ng Graham jelly flan. Ayan, isang friendly budget na recipe na kasama ang aking pamangkin. Ayan siya. And we're preparing the cups. And also we need this recipe with ingredients, and ito ang Graham crackers or cookie na dinurog na natin yan siya, and nilagyan natin ng salt and margarine, sugar. Ayan, nag-mix tayo. Ayan, ipiprepare na natin, lagay sa ating mga cups. And this recipe is so friendly budget siya, at saka madali siyang gawin. Dahil ito ang isang napaka-technique ng isang nanay, dahil nanay na nga aking sisterette. Ayun. At dahil wala nga kami magawa ng aking sisterette, ginawa ko na lang din tong isang bonding with my sister sa vlog na ito. Ayan. Isang masayang araw na lang din para sa vlog. And also, this recipe cost of 200 to 300 pesos only. Ayan, nakapag-prepare tayo ng 46 pieces of cups. Ayan. And ayan, ipupush natin para masettled yung Graham dun sa ating cups. Ayan. Ayan, perfect. Ayan. Siyempre, tumulong na rin ako sa paggawa. And also, kailangan natin ng eggs. Ayan. And ayan, nag-prepare na tayo ng eggs. 5 pieces of eggs. Ayan, babatihin na natin siya. Ayan, batihin natin siya ng mabuigi hanggang sa ma-dissolve ng maigi. Ayan, perfect. Ayan, sige sis, kaya mo pa. Actually, nakikigulo lang talaga ako dito sa video na sa kanyang pagluluto, pero so, enjoying na makakita ng ganitong recipe. Mahilig kasi ang aking sister na magluto ng iba't ibang recipe or delicacy niya. Experiment pa, kumbaga. Ayan. Natapos na ang mixture ng ating eggs na kailangan yung durog na durog. And also, yun nga, sinala pa niya ng maigi para sa hindi mahaluan ng buo-buo yung mixture ng ating eggs, kasi hindi naman maiwasan na magkaroon ng bubbles. Yan, tinanggalan niya ng bubbles. Yan, so perfect. Yan sis, kaya mo pa ba? And also, nag-prepare na rin tayo ng water for the jelly or gulaman. Ayan, i-mix din natin yan. Yan, halo-halo lang. Sige sis, nod lang ako dito. Yan. Yan, ginawa namin mixture na gelatin is color yellow para maano ng kulay ng leche flan, di ba? Ayan, at naglagay na tayo ng condensed milk. And also, nilagyan na rin natin ng evaporated milk. Yan. Walang walang bayad sa ating commercial break. Yan, i-mix lang natin yung milk at saka yung gelatin all together, and then yan, set aside natin lahat. Yan, yung ating, and ayun na nga yung mixture na yun. Ilulutuin na natin, preheat, slightly heat lang. Yan, halu-haluin natin mabuti
hanggang yung mixture is medyo magkaroon ng parang condense. Hi sis, ayan, mahihain talaga siya sa vlog, sa camera. Ayan. Hanggang sa makita natin yung gelatin. Almost 15 to 20 minutes ang preheat. And then, ilagay na natin yung cornstarch or flour. I don't know kung flour. Pero cornstarch or yeah, para magkaroon ng ano. And then nilagay na rin natin yung vanilla, 2 tablespoon. Ang sarap, amoy pa lang. Yan, naamoy ko na yung aroma. Yan, napansin nyo yung mixture ng ating gelatin, medyo nagbubuo-buo na siya. Ayan, ulit sis, exposure. Ayan. Ayun, medyo nagkaroon na ng paglalapot. Sarap ng lapot. Char. Yan. Pero in fairness, mainit dito sa lugar na to habang ginagawa namin to. And then, yan, naamoy ko na yung aroma ng vanilla. Yan, slightly stir para hindi magkaroon ng buhol-buhol or yung bubbles. Ayan. Sige, halo pa natin ng mabuti. Kulang pa. Almost 15 to 20 minutes naming pinapakuluan siya. Ayan. And almost done. And syempre, ilalagay na natin sa ating cups. Ayan, hindi ko na... At ayun, nakuha na natin. Nilagay na natin sa cups. Ayan, perfect. Ang kulit ng aking pamangkin. Yan. Pero medyo mayroon pang bubbles. Pero sabi ng aking kapatid, kailangan daw maging smooth sana yung paglagay. Kaso, syempre, it's not perfect. Ayan, after 4 hours, nilagay namin sa fridge. And ito ang finished product. Let's taste it. Yan. Super saya. Parang nakaka-happy dahil sa matamis siya. And that's the final nating gawa. Yum yum. Kain! And ayun na nga, thank you for watching and hope you're gonna like, subscribe, and follow and click the notification bell for more videos update. And thank you so much. Gagawa pa tayo ng maraming videos. Bye!